Unboxing our what? Ano ni? Sige ni siya. Okay, our Good luck. lock. Okay. Saan na siya? Ano, sulod ni. Susulod. Ay, dako siya. Ay, dili, uy. Sa gawas ni siya. Sulod ni, naman baterya ni mo. Ay, oo, day tama. Ay, Ano, ay oo. ang na. Dako, sturdy siya, no? No? Tama mo na siya. Ay, ba, sturdy yung ano. Di siya plastic. Ay, plastic siya, pero ano siya. Ang sarap na. That's it. Muna siya ang ano, key. Kanya siya mga pang-install. So, doon yung RF card mo yata niya. Bili mo na. Dili muna siya ano. Kani ba, kani? Oh. Kani, ay na siya niya. Kaya ako pa na. Kani, this black and gold man akong order. Red or rose gold eh. Ay, may kay battery rated ani. Battery o pwede siya i-charge. So na. Receipt. Ano na siya sa try na ta. Uy, ay grasa. Huh? Grasa.